Hello guys, to this my video. Naglalakad ako sa naglalakad ako sa gubat. May nakita kami na uwak. Tangay-tangay itong ibon na ito. Hindi namin alam kung anong pangalan nitong ibon na ito eh. Ito ata yung awol eh. Yun guys, yung malaki mata oh. Kawawa guys, sinib namin. Dalawa kami iting mabait na taga Department of back operator. Kawawa no? Ang kailangan lang natin, sana may makatulong na hindi natin kasi alam paano talaga i-handle pag-alaga nito. Pero mabait naman siya, kumakain siya, nahawakan siya. Ang naging problema ng taga niya, napilipit yung leeg niya siguro sa tinangay ng ibon guys. yung uwak, Tinabay na force siguro siya. Tinangay ng uwak. Buti nga nabitawan ng uwak eh. Ay ito, kinuha namin, pinakain namin, inaamo namin. Kumakain naman siya. Kaya lang, ang sana namin, yung meron talagang tamang May balik sa meron talagang tamang tao na marunong mag-handle ito pag-alaga. Ito guys, pagaling namin Para to. Pag gumaling na yung liig niya, ibalik namin sa gubat para malaya siyang maghanap buhay ng kanyang sarili. Ang problema natin, paano natin siya mapapagaling na hindi natin alam ang proseso? Basta pinapakain lang natin siya. Kaya nga, kung may bigay sana namin sa mga ng DNR para maalagaan siya ng maayos, gumaling, mas maganda. Mabait siya oh. Wow. Wow siya. Kaya lang, hindi naman namin siya pinababayaan. Umaga hapon kumakain siya ng kahit nga hindi kami kumakain, basta siya kumakain, okay lang. kasi wawa may buhay kasi. Kaya hindi naman natin ang purpose siyang paano siya basta may buhay siya. Kinakailangan gawin na namin lahat ng paraan para maibigay namin yung pangangailangan niya. Pero yung pagpapagaling, wala kaming idea kung paano. At if there's anybody knows how, teach us, please. That's all we need. Yun naman kasi ang importante rito eh. Basta siya, hindi naman siya nagpapabigat. Ang gusto lang namin, maibalik yung dating palusugan niya para mabuhay siya ng maayos. Maganda sana kung sa DNR, ang problema, wala kaming kilala at wala kaming idea kung paano i-turn over sa kanila to para malagaan nila. Yun ang ewan sana. Kay sino ba yung ng DNR? Si Victor Magno. Ay yung mga doktor doon baka sakali, pero nandito lang to siya, nalagaan namin. Pero kung may magandang loob na makapagbigay din na sa kanya ng paraan para siya gumaling at mabuhay siya ng normal, yan lang ang hinahabol namin para maging mabuhay din siya normal tulad ng ibang ibon. Kawawa kasi kung hindi namin nakuha ito sa uwak, wala na siya, papatay na siya ng uwak. Kakainin lang siguro siya nun kasi medyo bata-bata pa ito. Yun lang namin dyan. Kaya nga siguro sa pagitan ng video nito, baka may makatulong. Nandito lang to sa amin. Basta ito, hanggat nandito, papakainin namin ito. Gagawin namin ang paraan. Kaya kumakain naman siya. Malakas kumain no? Malakas siya kumain ng laman ng baboy. Fish, ganon. Chicken. Basta sariwa. Kaya lang yung habol na namin talaga dito. Gumaling siya. At pero ang problema, wala kaming idea kung paano namin. Napilipit kasi yung leeg eh. Kaya baliktad na yung leeg niya. Akala mo na stroke na tuloy.
Oh, pero mabait siya. Medyo nangagat siya ng konti, pero hindi naman dahil naman, lambing lang siguro niya yun. Importante rin, mabait siya. O yun.